Hello guys, welcome back to my channel. For today's video, try natin ayusin itong thermal scanner na may issue na high temperature error. Bago natin baklasin, test muna natin kung may laman pa ang ating battery. So far okay naman, malakas pa ang battery. Tanggalin lang natin yung connection dun sa may infrared, baka naglulus lang siya. Saka natin ibalik. Ilagay na natin yung mga battery tapos check natin kung okay na. Okay na siya, ganun lang kasimple. Minsan kasi naglulus lang yung mga connection kaya hindi makaread yung ating infrared.